Simpleng paraan na nagbibigay halimuyak sa loob ng tahanan. 3 tablespoon ng asin. At dito nga po sa ating gagawin pabango sa paraan na gusto natin. At naglagay lamang ako ng 3 tablespoon po ng asin, rock salt nga po ang aking ginamit. At 1 teaspoon ng alcohol. Heto nga po ay napakasimple na tayo mismo gagawa ng scent na gusto natin. Dito nga po sa paghalo ko dun sa asin at alcohol, kailangan wag sobrang daming alcohol, magbabalance yung dami ng asin. Para hindi basta matutunaw yung asin natin at naglagay ako dito ng fabric conditioner. Depende na rin po sa scent na gusto natin. Tansya lamang ang paglalagay, kailangan wag din pong sobrang dami. Mas mangingibabaw yung asin kumpara doon sa ating mga nilagay. Idinirekta ko nga pong inilagay doon mismo sa maliit na paglalagyan. At dito pa nga lang po lumalabas na yung aroma, yung amoy mismo ng ating ginamit. Dito nga po naglagay ako ng cloves kahit kaunti lang, idirektang ilagay patayo doon mismo sa asin. Kakaiba rin ang dala ng cloves, mahalimuyak lalo na yung aroma nito. Magandahan nito, air freshener na rin to sa loob ng tahanan na mas tumatagal. Maglalagay pa ako ng essential oil. Depende sa scent na gusto natin, ito'y optional lamang po. At nagdrap lamang ako dito ng scent na bamboo. Napakabango ng dala, mas tumatagal kumakapit. Maganda ilagay kung saan parte sa loob ng tahanan, sa sala, sa kwarto, kahit pa sa loob ng CR natin ay mas tumatagal ang kapit na amoy nito. Kahit pa sa opisina, sa loob ng sasakyan natin, pwede natin tong gamitin o gawin. At heto nga'y pabango sa loob ng bahay, napakatipid at napakadaling gawin. Dito nga po, bandang pintuan ko siya nilagay para mas lumalabas yung aroma. Thanks for watching guys! Bye!